Mga ka pa? Punta ka pa? Hello mga subscribers. Muli si Monero Magkepeng. Dito po tayo kay Abong Asyong. So, ang schedule na po ngayon is MWF. Kaya 3 beses po sa isang linggo. So from this January po. Pangalawa session po for this January. So a lot of changes. Bumagal yung kanyang paglalakad. So mga muscle niya. So going back to program. Yung gagawin sa kanya po dahan lang for this time. So abangan niyo po yung aming muling journey ni Apong Asyong. Horacio alias Asyong. Bingkang. Ilan taon na ba? 75? Ilan taon na ito? Ate? Ate, ilan taon na siya? 74 po. Pero siya na-stroke. So ngayon po, hirap siya maglakad. So tutulungan natin siya through some exercises that we will pagagawa sa kanya, as well as yung mga soap muna kasi matagal siyang hindi na therapy ng Monero Magkepeng. Matagal yun. So alalain natin yung kanyang program, but still yung ating speedy recovery program i-impart pa natin sa kanya kung ano yung kaya niya gawin. So ito po yung aming second session therapy for this month of January 2025. So watch niyo po till the end yung aming mga gagawin, yung aming mga activities ni Apong Horacio. God bless po to all of you. Ba, patay na ba? Patay na ba? Hanggang ba? What will you do, soldier? Kai, San Juan. Kaya na San Juan. Oo. Mexico. San Juan. Katang may utot siya. May putibitis. May stroke ka pa. Kaya pa, 27. Sugar. Kaya pinili na ito yung pamarang nasi. Wow. Tapos may stroke ka pa. Wow. 37 ya pa daw. 37? Wala ka pa. Malaki ya. Malaki na. Dami game eh. Pilipin. Hindi ang payment, isa lang ni Janice, dari bala, walang problema. Wala problema kayong bayad mo. Sabi kay Janice, wala kang problema. Cool ka lang. Cool ka lang. Kailangan galit ka. Balik kita dahil musikan. Dati makalimatan ako, ganyan kapit namin. Kaya binihada sasad. O, talugot ka siya. Less klase na eh. So kapag nagkakape ako, guys, medyo konting perto-perto kay Apong Horacio. Kasi kagigising lang eh. Manyaman kami dito. Bakit iwasan mo yung asin sobrang asin eh? Bakit? Bakit? Kita mo may kanan-kanan. Magaling ka pa. Ngayon pag siya magaling na ka, makatakap ka. Bawal ngayon mag-pass kasi makaschedule ka. Alukaw ka Domingo. Kailangan magpapas ka kita. Dali-dali kita. Kasi kaya ako bukas. Ito, kaya na ako. Gananda ka po ito mga persa ka. Sabad Domingo, wala tabo. Silbi ka maglakad kahit ka. Itang kaya. Wait siya po itang ekstremo. Tara, Dar.
kain eh. Magkape ko mo eh. Bilang ko. Tawag ko na yan. Okay. Tawag ka ba niya? Pwede mo kaya? Ay, kaya ka. Gawag ka ba mo mag-therapy mo? Yan ako. Galing ka, magkwenta mo. Mama ko! Mga sino akong mga din. Galing. Galing mo yung punta kang Lord. Galing pa yung punta kang Lord. Okay, Mateo 6:33. Pag sumakita mo na pagagatan ng Diyos sa iyong buong puso, ang lahat ng bagay ay magkakalusot. Magkaroon tayo ng pananampalataya ng Diyos, Ama, sa natin muli, sa orasyo, Panginoon. Kasamahan po kami ng Diyos sa Diyos, sa mga nasa lugar, ang therapy, kaya orasyo. Salamat sa mga kapatid, sa mga apo, mga anak, patuloy po ng mga gumagabay at tinutulong at sinusupan ng orasyo. Pagpalain niyo po ang aming therapy nito, sa Diyos pa lang, sa kasang Kristo niya, sa mga aling asos. Amen. Amen. Hoosh! So, Bob, good morning to you. And I hope you're ready. Dapat ba? Oh, ito pa rin. Our first therapy is upo tayo muna tayo. Ready? Tayo ko lang ha. Tayo. Diretso mo katawan mo. As balancing. O, upo ka kakaralan ko. Kakaralan. Tapos, 1. May mga 10 pwede. 2. Push! Sige mo. Push. Hop! Okay. Push. 4. So, kailangan sa ma-develop muna yung kanyang upo tayo, kanyang lower back, as well as yung kanyang tulog, at muscle sa lower limb. Yan. Diba? Okay. So, last 4. 1. Baba. Done. Good. 2. Okay. And 3. Very good. Yeah. 4. Okay. And 5. Pumunta ba? Kaya konti, relax. Then exhale. 1 set. Siguro mga 3 sets tayo yun. Ha? Konti pa pre. Konti nilitaw mo siya pa. Positioning ba? Positioning. Sige pa pre. Tawag. Tawag pre. Balance. Ba, to. Okay ba? 2 sets sa bab, ne? 2 sets. Kapulot sa bab. Ready? 1. Push. Okay, 1. Diretso. Okay, very good. Opo. Opo. Dandaan po. Kaya ka. Okay, 2. Sige po. 3. 4. So, 4. 4. 5. Huli. And 6. 7. Okay. 8. And 9. And 10. That's one. Tayo lang. Okay. Ganda po. Okay. Pahinga konti. Relax. Last sets. Nice ka ba? Napiyasa ka? Nice mo? Hindi mo maglakad? Every minute. Sige po. Huwag mo maglakad. Kaya okay, yung kanya mo. Lakad ka. Bota ba? Last na ba? Last sets for po tayo. 10 counts. 3 sets. 4. Then 1. 6. Push. 1. Pakatarang ka ba? Yeah, balance ka. Sige. Yeah. Diba? Push. Yeah, very good. Sige, upo ka ba? Tayo.
Sige. Push. Sige. Push. Last three. Sige. Push. Okay. Sige. Push. Okay. Push. Last one. Okay. Okay, ako lang konti. Lakad tayo ha. At konti lakad tayo ha. Tignan natin makalakad ka ha. Tignan ko kung develop mo, improvement na nakad mo. So, palalakarin po natin siya. We'll check yung kanyang kaya maglakad para maraman natin kung maliit yung gagawin sa therapy. Back. Exhale. Back. Exhale pa. Ready? Lalata na. Okay lang. Back. Back. Sige. Back. Sige. Dati lalakad ka dati. Dati na yung pakistan mo ngayon. Lalakad kasi. Sige. Sige. Eh, very good. No. Mag-iya. Mahal kaya ka. May tamad kaya ka. Sipagan mo ngayon ba? Bosi ba? Sige. Bagyan mo. Sige. Ako yung bagyan mo. Tamad rapal na yung bagyan. Danda lang. Kaya yung mga madali. Sige. Sige lang. Punta rin nakapatag ka. Yan. Very good. Yan. Very good yan. Sige. Yan. Yan. Sige. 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 Oh. Sige. Kaya ba ano doon? O sige, kapit na mo na. Ito manirapal ka lang rin. Relax ka mo, relax. Sige. Push, push. Push! Asyo! Itakbang mo, Asyo! Yan. Itakbang mo. Yan, o. Yan. Yan. Good, step. Yan, balance. Good, step. Good, balance. Good. Very good. Good step. Okay. Push. Push, Asyo! Asyo! Ayaw na tundo. Ayaw na pag... Ayaw na asyenda. Push! Sige. Mas practice no? No? Practice. Manitutok, manitutok. Hindi niya marimalang, may gagaya ka niyan. Okay, push! Push! Okay, yan. Yan, ano mo, parang tao mo. Sabihin mo, tao, sabihin mo. Yan. Yan. Very good. Step. Very good. Obat ka? Yan. Okay. Okay. Step. Okay. Step pa. Yan, very good. Step. Step. Yan. Okay, step. Step pa. Yan. Okay, step. Okay. Sige, push! Binawa ka. Ito katawan. Ready? Sige, lakad. Lakad, Horacio! Ayan yan. Push! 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 Nasa di ka laro, Dar? Nasa di ka laro? Tayo 8-8. Next level yan. Okay, push. Saya na yun na eh. Yung meron polis. Okay, push. Saling mo yung guidance yan. Push! Push! Itaktak mo, Horacio! Lakasan mo ang pagod. Taklong mo. Palakad ka. Thank you, Lord. Alam ko po, bilhin po kayo. Punta kayo dito. Yeah. Sige. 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 Wala ka sa lakad eh. Puro kasi pupuhiga eh.
mag-keping ganyan. Sige. Whoosh! Sige! Batang-bata ka pa eh. Masyete mo nga sa 83. Bae. Oo. Sumasayaw pa, bagal mo pa. Chat-chat-chat. Chat-chat-chat-chat-chat. Ha! Okay. Yeah, boss! Hey! Tarawa, parasin. Hey! Wala pa pong isang ikot. Ha? Hindi pa nakakaisang ikot sa Morosio. Ayan po yung aming yung resulta. Ayan. Abangan nyo ulit. O. Sige, tap, tulog. Sige. Palamay ka rin. Tama, mira pa. Nakalunok-luk. Sige, tumulog ka. Nabalasida ka eh. Yan, sige. Stop na ka rin. Step. Sige, tras. Sige. Sige, atas ka pa. Atas ka. Sige, patras. Sige mo na, sige. Sige, tras. Sige. Sige mo. Sige mo, atas ka pa. Marawat ka pa. Kaya Miley, marawat ka pa. Oo. Sige ba, pwede ba? Eh, paano nulok? Kaya ka pa. Pwede ako pa. Atas ka pa. Kung kita tamang timing. Kabalas ka ba? Atas. Sige ba? Yan. Oh, marawat ka. Sige ba? Konting lang. Uy, atas ka pati. Yan! Itak mo na siyo! Yan! O yan, sige. Pakapag. Yun, oh. Hush! Woo! Yan, epekto. Epekto lang puro tayo. Diba? Apa? Sudah saya. Sige. Kaya kakakanyan. Mag-view. Oh. Sige. O yan. Tayo ka. Yan. Siguro ako muna siya, ano ka? Ha? Ano yan kasi pater. Tignan mo yung binaragyan. Bakit na? Dati nakalimay dati. Iguan ng kanya makalimaya ko. Inamo yan ka. Susungan eh. So, yun po yung aming first second attempt. So, una, pinirapan talaga siya. So, abangan yung muli. Yung aming isa gawin yung modelo ng campaign para manumbalik ka ng kalakasan. Kasi iniwan ko ito, nakakalima ito eh. Ngayon, hindi na nakakalima eh. Kalahati na lang eh. Ay! Malasyo! Nanalo ka, Malasyo! Oh. Bak pa siya, tandaan mo ba? Pag lagi na kahiga, patay. Patay ang dugo. Ha? Dapat laging exercise, ha? Hindi ang assist na kamasi ko. Now, sige lang. Okay na ba? Pares na ba maka-blue? So ngayon po, inulit ko muna yun po, January 6, this is our second therapy session from the back January year of 2025. So ang schedule po ng orasyo ay pinagawa ko ng FWF. So kay Melbourne Spot, maraming po na yan. Mas baby, maraming tao. So itong therapy ka, yung therapy ng mga magala. Tapos Biyernes, panahon Bakit? Matutog. Isa rin siya na. Cha-cha-cha. Hindi ka may nakon. Hindi ka mo. Cha-cha-cha-cha. Nung nakapepat ko nang bumuli na sana eh. Shout out. Lahat ng mga anak na yung Horacio. Oh, mana ko, ano magpalan? Eunice. Horacio. Ha? Vladimir, sino pa? Sino ba na? Uy! Pre, happy new year ko. Ayan. Sino pa isa? Sakto lang yun eh. Ito ba? Pero nga kayo
Ano? Hindi mo ito? Oh. Ha? Ano lagi na? Banana. Oo, si banana pala. Okay, shoutout nga pala. Yan. Ulitin ko na ha. Si Janice, si Roy, si Banana, si Vladimir. Okay, shoutout pa kay Vincent. Ayan. Yan naman nag-alaga. Tsaka mga kapatid niya. Shoutout pa eh. Tigil ba ito? Ate Astor! Shoutout. Ano pangalan sa... Ano nito? Ano nito mo nito? Dito, yung naman mo isa. Ano pangalan? Dara Rita. Ayan, kay Dana Rita din. Shoutout. Wala ito balik. Ano ba yun? Dito sa kanan. Yeah. Hindi ko rin eh. Nakabalik na ba? Nakabalik na na. Hindi ko balik. Hindi ako orasyo. Sa lakad. Ito. Eh? Dati, nakakabilis na. Dati nakakabilis. Lumada ka dito. Kumari. Besta. Checks. Pas gua pak, pas. Nalikit apa? Dibawa apa? Gitu kan? Bab, si pabigitan ko ba, abot patuan ka, nagdapat, galing ka agad, rito, cuma, galing ka din, nagagama, napatok na, si, nagawang talo ba, at ang masalesya, garo. Hindi yung puto mo. Push. Uy, ganani ba? Oh, terus niya. Wow, uli nga. Kita lang po yan. Tiga-tiga mo. Terus kung may stock yata mo aso. Oh, Diyos ko. Ngayon na lang pa tayo, ha? Oo, madami-dami. Lagi ba? Diretso ni Pag, pinatumarik pa. Sino yung mag-effect niya? Oh, ito mo eh. Book! Bago din. Tadi, may stop pa kasi. May stop. Eh? May stop. Oh, kasi may cheese kaya natin. May stop ka din. Ito pa maglakad mo, may nakakaramin natin. Lagi, bata. Yan eh. Kapit na mo yan, kaya nakakamag-ship. Ay, tsaga. Kota ko atin mo rin eh. Meron mo kasing gamang kasi. Huwag mo tira ng stock yung pinaka-ship. Pinag-pinag natin.
gusto yun. Yeah, push. Thank you, Lord. One. One. Hindi ba yan? Kaya po sa magbak. Biyagay mo ka. One. O, sige. Two. Push! Ano mo lala? Asyong sa loob na. O. Pasis ka lagi o. Dapat pasis ka mo rin. Okay, pasis sa amin. O, last two. One. O, last one. Push! O. Tingnan mo na rin. Tingnan mo exhale. O, pataas. Dandan. Sige, taas mo. Baba. Dandan. O, taas. Dandan. Ayun, mapapasip ko natin talagang hirap-hirap sa mga asyo. Yan. Hirap-hirap. Yun na. Tulog din yan. Ikot. Sige. O, taas. Isa lotion. Dan lotion. Lotion na. Dan. Wala ka ba? Karok. Kalma ba? Kalma. Uwi ka? Anak mo hindi. Push! Mag-push mo rin natin eh. Ha? Ano ba eh? Ang dili. Sikwe. Sikwe. Yan yung ising yan. Sikwe. Wala ka pa dyan, nilalagyan pa dyan ah. Ayan, gusto niya na ganyan. Eh, ang lahat naman. Ay. Ayan, galit naman. Hirap pa sa mga dapa, kaya hindi pa dapat isang oras. Bakit baka kaya. So ang stroke point, hindi binibigyan ng mga hard massage. It should be gentle and soft. Kailangan lang ma-relax yung mga muscle niya. Circulation ng mga muscle natin.
Program ngayon na akong rasyo is less muscle spasm, muscle tension. Some exercises, especially yung lower limb. Medyo mabagal maglakad dito kasi nga nagkaroon ng stiff muscle spasm sa pagkakasobrang pahinga niya. Kasi sumis ka katakot. Bata ba? Ba't pasig ko? Pasig ko. Magagamit ng mga hagod, circular, cross fiber, yung mga ginagawa. Oh, tara. Tara ba? Oyo kuryente. Dan, tang kuryente dan. Ato din. Diba yan? Kuryente ba rin yan? Gagamit tayo ng mga range of motion sa kanya. Ito mga dua. Okay na yan. Okay, balik mo na. Wow, di mo na mo, tandaan mo na. Tandaan mo. Salamat. Ayos Bob? Ha? Tak-tak mo, rasyo. Oh. Yung balakang mo, tas mo. Okay. Tas balakang. Tas mo. 1. Okay. Awa ka, sandal mo. Awa niya. Sige, push. Sige. Sige. Push. Push, rasyo. Okay. Yan. Okay. Oh, tapos to. Ikot natin ng konti. Hop! Oh. Kakain mo. Kakain mo. Dalawa lang ha? Ha? Kaya mo? Good! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1. This is our program. After this massage, rolling, after the massage, make digital therapy kuryente. After this. So, mabago lang yan. Dagdag ng mga sequence, dagdag ng mga exercises. So, simple enrollment gawin sa kanya. Meron po siya ng exercises. Stack up na yung kanyang mga muscles. Mau ka ba? Yan.
hanggang sa muli po. This Modelo Monkey after this massage is slowly rente. So ito yung gagawin ko sa kanya. So this will almost it's sa Wednesday, check natin ulit yung kanyang lakad. Tingnan natin kung may improvement. So, hanggang muli po. Hanggang muli si Apong Horacio Asio, a.k.a. Asio. Biggang, 74 years old. Dito po sa may Shelda, Pagnakaki, Mexico. So, nanonood sa aming vlog, Modelo Monkey 2. Watch niyo po yung kanyang mga improvement pang mangyayari sa aming gabi nito sa kanyang nang bumalik ni Apong Horacio Asio. God bless guys. Please subscribe, watch, like and share my YouTube channel, Modelo Monkey 2.